So what's up guys, ito yung issue ng ating lever clutch at paano nga ba ito luwagan. So ayan, nabili ko sa 10th Avenue, Caloocan. So original siya, ito yung stock ng TFX 150. Ito bubuksan natin, then i-remove natin sa isang plastic and make sure ingatan nyo yung daliri nyo, masagatan kayo, ulan ng ipa dyan. Biro lang. So ito alloy siya, ayan, hindi siya kinakalawang, ito talaga yung stock na, kaya ito yung pinili ko. So gumamit kayo ng hand tool, okay, or socket wrench.